Pamamasada ng tricycle ang kinabubuhay ni Ariel Castillo simula pa noong 2005. Kahit matumalang biyahe, sinusuyod pa rin ni Ariel ang mga kanto ng Arayat upang may mapantusto sa gastusin ng kanyang pamilya. Batid din umano ng tricycle driver ang panganib na kanilang kinahaharap dahil sa COVID-19 pandemic. Ngunit wala raw siya mapagpilian dahil ito lamang ang alam niyang hanap buhay. Yung kinikita namin sa pagta-tricycle hindi naman po kasi sapat para sa pamilya eh. Sa pagbubukas ng bagong Arayat Transport Terminal, isa si Ariel sa mga namamasada na agad nagpalista ng simulan nitong linggo ang registration ng mga mababakunahan laban sa COVID-19. Nasa 3,000 driver ng jeep at tricycle ang punteriya ng Arayat IATF na mabakunahan sa susunod na mga araw. Bagamat nandyan ang banta ng COVID-19 at bagong Delta variant, wala pa umano sa plano ng lokal na pamahalaan na limitahan sa pamamasada ang mga driver. May takot gawa ng yung Delta variant pero wala po silang magawa na hindi naman po sila pwedeng hindi lumabas gawa ng may pamilya sila. Kasama rin sa mga mabibigyan ng bakuna ang mga barangay patrol na nakaposte sa mga quarantine checkpoint. Base sa August 10 COVID Bulletin ng Pampanga, isa ang Arayat sa may pinakamaraming active COVID-19 cases na umabot sa 76. Kaya naman maging ang provincial border nito palabas ng Nueva Ecija, doble higpit na rin sa mga pumapasok na motorista. Rainiel Pawid, CLTV News.